Iba pang gamit. So, hooks for jigging. Assist cord. Swivel. Solid ring. Ano pa? Kailangan natin split ring for jigging po ito. Tapos meron ditong calamares, 250 grams. And then hugot jig. So lahat sila mga productive na jigs. Tapos dalawang paggawa ng assist hook. Lang po. So ito po gagamitin po natin para sa darating na trainee or tutorial natin sa kanila para matuto sila kung paano mag-jigging. Hello guys, atin pong buksan tong for ultralight casting and jigging rod. Pinabili sa atin ng ating mga friend. Atin po isa-isahin. Unbox natin. Ang ganda ng reel. So worth it yung pagkakabili. Very smooth. Ayan, very smooth. Tapos may Japan braid na. Ayos. Meron pa tayo dito, BG Magsil 5,000. So, ito naman sa kapatid ng asawa ko. So, shout out kay Binamin. So, ito rin yung nabili niya. So, may ano na siya. May karga ng, actually, second hand namin nabili. But worth it naman. Wala pa siyang gas-gas. So, sulit. BG Magsil 5,000. So, bilis magtalin. So, okay na okay pa.
ready for cleaning. Sulit na siya. May kasama pang 60 pounds leader, split ring, tsaka bone jig, 350. So, ang piraso pa to. May calamares din, silver cylinder, 200 grams na bone jig, kulay pink, dalawa. Tapos blue pink, dalawa din. Tapos dalawang calamares. So, sulit na. Tapos banfuk. So, GHD 55, size 7. Malaki mo, pang mamaw. Pang masterpiece na to. Tapos, 65 kilos, test pound na swivel, ball bearing. Tapos, yun, banfuk din. So, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Kung sino pang willing magpa-set up, nandito lang tayo para tumulong. God bless. And that's our video for today. Thank you for watching, and don't forget to subscribe to our channel, Sama Ball Trade TV. Shout out pala dyan kina Kuya Bing at Manong Janice na palaging nanonood ng ating mga videos, kay Chad TV from Kuwait, at Raymond Didea, Lionel Folo, and to others na di ko na-mention. Thank you very much for your support. God bless you all. Kay Jake Permanes, kay Anthony Oriosa, at kay Junjun Rafalio, salamat sa tiwala. See you sa ating tutorial, sa fishing tutorial natin.